Guys, nandito kami ngayon sa mga gwapitong nilalang. Magkakaroon sila ng challenge. Mamaya na ako. Hindi ako sasali sa challenge nila. Ang siyang kukurap ay talo. Kakain sila ngayon ng kamyas. Taas yung kamyas nyo. Itaas. Ayan, di ba maasim yan? Ayan. Okay, start! 1, 2, 3. Uy, kainin nyo. Huwag nyong iluwa. Walang kukurap. Basta kainin nyo. Tapos na ako. Oh, hindi pa nga naubos eh. Hirap. Buuin mo. Buuin mo na lang. Nel, buuin mo. Buuin mo na lang. Sino ang... Wala na. Nalo si Nel. Wala, panalo. Panalo kayo lahat. Panalo silang lahat. Ah. Silang lahat panalo. Wait lang ha. Hindi pa tapos si Jeng. Jeng, tapos ka na, Jeng. Buuin mo na. Harap. Asing na. Wala, hindi man lang sila kumurap. Ako kaya. Pwede ko marap kasi tapos na eh. Ha? Ata? Ha? Pwede ko marap pag tapos na. Pwede. Naubos na eh. Si Nilo? Sinitis ko tapos Ay, siniis ito. Maiyak-iyak na siya sa asim eh. Ayan. Silang lahat panalo.
10 na yan? Ito pa. 19 pa lang. 18. Kaunti ito, man ang 19. 10. Ito 20. Opo, 10 lang eh. Ito yung mas malaki. Meron ito 20 oh. Mahal ang 20. Mga sa 20. Bigyan mo siya 5. Uy, tato kayo. Ang ganda. Ilang piso lang. Bigay lang yata to eh. Ha? Bigay lang. Wala na bigyan niya na eh. Wait lang po. Ilan? 15. Ha? Ah. Sige, Paps. Rich boy, gusto mo? Gusto mo mo?